guys, ito yung sitwasyon MECQ sa Iloilo City. Ito yung Central Market guys. Ayan. May nagtitinda pa rin guys, pero mostly close. Ayan, close sila. Sino mo nira na bumba na ice babaw lang na ice. Ice na do. Ano mo yan? Ice na ice na mo, ice na nga, ice babaw mo na. Ay, ka-cute ka dyan, Miyaw. May mga paninda pa naman guys. Ito. Ito oh, may talong. Tapilang kilo ga? Tapila? 35 ang kilo. Abi, tunga lang ako, nabi. 35. Ato lang. Oo. Ang daw, ano lang, ang daw tadlong lang. Bili tayo ng talong. Yung mata lang. Kaya yung mata mo. Kapos yung kakungan. 80 na lang yung ano, yung mangga. Open din ang Unitop. May mga jeepney din naman. Ayan. Taxi. Bike. Ito close ito. Yung iba open din. Mostly close siya. Ito. MECQ until May 31. Pero na-extend guys up to June 15 yata. Yung mga phone shop open. Yung 7-Eleven ewan kung open, parang open siya. Open siya. Tapos pasok tayo sa ano, sa Washington Supermart, bibili tayo ng battery.
battery ng remote control ng aking TV. Ayan, no? Bihira lang yung sasakyan, guys. Pero may free ride siya, no? Nakasakay ako kanina sa free ride. Ayan, may mga jeepney pero walang pasahero. Tapos may nagtitinda naman ng mani. Ayan. Ayan, patayin natin ito. Pasok tayo dito sa Washington. Walang tao, guys. Kunti lang. Bawal kasi mag-video. Kaya takaw-takaw lang. Uwi na ako, guys, no? Hintay tayo ng free ride. Sana may makita tayong free ride. Saka guys, don't forget to like and subscribe to my channel. Comment down below and click the bell button. Ito yung sitwasyon ngayon, guys, sa Iloilo City MECQ from May 26 up to June 15, 2021 yata. So ito ngayon yung sitwasyon. No, uwi na ako, guys. Ang tagal ng ng jeep o ng free ride. Pag may free ride na dumaan, sasakay tayo kasi libre. At least makalibre yung pamasahe natin, no? 10 pesos back and forth. Kanina nakalibre na ako, guys. 2 ride, so nakasave tayo ng 20 pesos. Tapos ngayon naman ayan na siya, my free ride. Ayan, sakay tayo dyan. Magpasakay. Ay, hindi ka na magpasakay. Dito na lang ako, guys. Bayan lang ako ng 10 peso.